up mga katabs? Today, wala masyadong yung aming tulo, yung aming puso. Kaya sa bukal kami maliligo. Hello, Kasama ko po si Katabs Tyron maligo din. Sa bukal, ma? Mahina na po ang aming puso guys. Ewan ko kung bakit. Bukal, bukal. Punta tayo sa bukal. Pew, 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 pew. Pew, pew, pew. So, madala lang po kami tabo. Kuha ko pa ng damo. Tabo lang po need namin doon. May pangkuha na akong damo. Tsaka, shampoo, sabon. Pupunta kami bukal. Ganun. Let's go! Tayo Ang katabs. Hindi kami maglalakad at baka may masalubong kaming ahas. kaya Pero dadaw kami, malapit lang siya actually. Kung sa maning gate, Aaron, Okay, guys. dala lang kaming tabo guys. Sa bukal. No need na mag-ano. Arte-artehan. Hawakan mo. Yay, ako hawak. Huwag malikot. Guys, Katabs tayo. Guys, nagbubunga ba guys? Hello, ako po ito si Katabs Megan. Katabs tayo. Napabukal po kami. Si Katabs Surid hindi sasama guys. Bawal po siya eh. Baby siya po. Ito po ang aming bakuran. Dakwa. Ay, sigoto. Paglagpas natin dyan, Dito tayo sa hawak kay mama Meg. diretso lang po kami. Malapit lang po kami sa bukal. Ayaw po namin. Ayaw lang po namin maglakad at baka may snake. Ahas, cobra. Cobra. May baka may lizard na may lason. Wala pa kami dalang towel. Baka may Kasi basa din po kami. Tsaka baka may Ben. Baka may baka may prince cobra. Prince Huwag may cobra. dikit sa akin. Tsaka guys, baka may prince cobra, diba? O baka po din may Ito yung school guys. doon po. Ito naman kami bukal. Takot-takot. Mabilitan kami. It's 2 p.m. na po ng hapon ngayon. Wow. Dito na tayo guys. Naligo na tayo sa Iwag bukal. Palanation. Oh. Itol ko namin kayo sa hawak lang kay mother. Bumpy. Tagalog. Wala, mainit yung parking ngayon. Pip, pip. Mabuti tayo yung mababasa. Guys. Ang bukal. Walang nawala ba? So, dito na. Ay, may Hello! Mali kaligo. Park natin dito. Oh my God, may party. Kasi hindi mainit. Doon tayo po party sa palm trees. Ito na, kaarte mo naman. Wow, may sabon pa na tayo. Pip, di na mo piso mo. We're here. Malamig ang tubig. Opo, unti. Ay. Ano na? Dili, inagata ko Ano na pala yan po? Dili, may ano. Dili, piso mo te. Ayaw ko sa Pigilan yun para daming tubig. centipede ayaw ko. Patay na yan. Tanggalin. Di buhati mo te, batuin mo. Paligo kami na muna. Ma. Hanggang ano. Ay, hindi ito magkakain ng ano. Ang galing nyo. Catch basin ng area. Ang linaw ng water. Ano pa nila nagawa? Baba ka na dyan. Tyron. 1, 2, 3. Go. Malamig kasi. Si Megan. Lamig! Taon na lang yung lamig. Masunod yung init. Matanggal na mga po sa puso. Takot kami sa scientific. Ayaw ko. Uy! Millipede ata. Yan, hindi yan centipede. Ayan? Ayan na guys, ito na yung pinakabukal ngayon guys. Medyo masukal na siya ngayon. Opo. Tignan mo. Sabi apo. Ang lakas. Tignan mo Video lang. mga katabs. Saan? Opo. Yung dahon talaga. Pinipigilan nila guys. Para wala. In case may para mataas dito. Guys, naglalaba. Maligo na tayo po. Naglalaba Naglalaba ako dito guys. guys. Dati no 2021 or 2022, bumaha dito hanggang labas na. Yeah. Talaga te, sa abag nyo. Kailangan natin bangka. Kailangan natin
naman sa inyong tabo na yung nakikitabo ko. Taba na talaga. Ito din kasi. Mabukas ako. Tapos ka na, Ern? Kamaligo ako. Init na kaya ako naligo dito. Nang pida. Katapos ko rin kayo na maglaba. Isang katotat. Ma! Ibablag mo po. Ay, Sabo na kayo. sabi niyo try ko na lang tayo. Magsampo ka na muna. Ako sampo na. Ba, totoo? Hindi pa. Oo. Liar, liar. Hindi! Iyak! Lakay sabi ko sa igiban. Igib tayo. Tigisa tayo dito. Pag umaga, ano tayo kayo, maligam lang. Pag ganito, malamig-lamig na. Bigang ganda lang pag umaga. Yay! Barsa man sinilas mo. Wag yung pandagpo. Pati yung kuko mo. Sinelas ko present. Kaya mo kaya sinelas? Buko? Tanananan. Sinigan. Dumi. Nalangoy. Kala mo naman ang lalim. Ka? Nasa ilalim ng puting ilaw. Ilalim ng tower. Yan guys. Ilalim siya ng tower. Ang bukal. Para siyang boundary. Sarap maligo. Yan. Ganyan na yung view. Bukal. Yung pinakabukal yun yung ano, source ng water. Nakatuwa lang din nawawalan ng tubig. Nakasilat guys. Ayan. Naisdang dalag. Can you see it? Bantayan sa bukal. Ba't na? Kalimutan ko yung susi guys kung saan ko nalagay. Pero hindi ako nagihihi. Baliw. Kapal yung short ko kaya tumutulo. Susi. Nandito nga. Kasi mabasa sa akin ba. Gusto ko lumipad sa ano na yun. Gusto ko waka. Iikot ko lang siya guys, yung motor. Hoy! Mga gamit natin! Oo ah. Dali, hindi ko materialis. Wala! Nakay mama! Tara na ma! Para sa yung tali? No? Guys. Yes! Sabay na ahas! Hindi crack yan. Dahil ng kalumaan. Ganda dito guys oh. Ganda ng view. Yung dalawa tapos nagbuhos ka ng mabuti. Ay, hindi! Magbuhos ka doon, dalian mo. Tumutulo pa man ako. Wow! Kalabaw. Bago pa nga yan. Yung naririnig yun na makina, molinuhan yan guys. Sa ilalim po ng tower na yan. Sa gitna yan. Dito. Bukal. Andyan yung bukal. Puti nga po, may bukal ang kabinitan. Akin na. Ilagay na po natin ang ating mga sabon Ay, no. Ha? sa motor. Baka-back-chop. Excuse me. Upuan na may french fries. Bukas na yan. Buksan mo. Ay! Yan. Oh! Ano ko naipit ka? Ah? Yung pag ano natin guys, uwi na rin naman tayo. Ano ko naipit ka? Gigit ako. Ganito lang naman yung ano natin. Tara na! Ay, chuchi po. Okay ka na? Para ka nag-swimming, outing. Ha? Outing! Ano tayo? Outing!
outing! Hello! Outing, mga wala. Wasak na yun. Hawakan mo dito. Ako naman. Yan, yan. Tulungan. Tulungan tayo. Mauwi na, paalam, paalam, babalik sa Lunes, paalam. Hindi siya, alog-alog, te, alog-alog. Ganyan na yung hawak, sakto na yan. Ano ito so? Mauwi na, babalik sa Lunes, babalik sa Lunes, Hindi, si Taya rin yung ulo. Ayun, school guys, oh, sa left. Left, right. Ano yung bahay na? Alamig guys, ano? Lagi po kaming late, pero minsan maaga. Lagi, pero minsan lang bahay na. It's just me. Maraming guys, isa na kami kung alam sa bahay ng ano. Alamig na. Maganda. Hindi ta. Alam, ulo nga. Ay, puno lang ti. Punuan. Yeah. Maalam. Park na kami. Wow! Ooh! Wow! Ooh! Ah! Ooh! I got a projectile ball. Wow! Okay na. Tignan natin yung ano sa ibabaw. So yun na guys, kuha na kami ng damit sa ano, sampayan. Ang ganda lang kasampayan dito sa bukid guys, ayan, tignan nyo. Super legit at all. Sabi ni Conyo, Bicolano. Meron sa likod. Kuha ko din short. May sa likod na damit. Kuha ko short dito guys. Ito na lang green. Wala ko damit dito. Ayun, nahulog oh. Tyron. Nasa likod pa guys. Wala. Hindi natin nakuha yung ano, tabo doon. Yan, guys, tignan niyo. Agandaan sa bukid. Pagkaganda lang talaga sa bukid ganito. Parang ako dito. Damit. Mga nahulog, pakipulot eh. Sampay mo uli. Mama! Ay! Naririnig ako ni Reed. Naririnig ko si Reed. Asa na si Reed? Ay! Yeah, asuseng ko! Hi! Hi ka muna, hi! Dami hugasin, guys. Wow, may playing kiss pa. Ah! Oh, dito, meron! Gabi makasigaw ito si Tyron. Dalian mo. Pili na sa ano mo? Sa closet. Boss, may damit. Napadadamit, dami. May damit! Guys. So, ang vlog namin, as ano lang siya. Pakita ko lang kung naligo kami sa bukal ganun. Shorts! Ano na lang guys. Green din yung damit na napili ko. Mama, may shorts! Short natin mo dyan. Dami yung short. Yung guys, ang damit ko guys. Para pa na. Okay. Kunin ko lang yung tabo sa ano guys. Sa motor. Pati yung susi, naiwan ko dun. Ayun guys. Bukal-bukal lang muna kami guys, makontent soon guys pag may budget na. Makakontent ako guys na swimming kami sa beaches dito. Marami pong beach dito sa Bicol. Ang sobrang ganda, promise. So promising po yung mga beaches dito. Hindi ka po mapapahiya pag i-recommend mo. Hindi ko lang yung tabo dito. Yan, yung tabo namin dala. Then, yung susi. Susi ng NMAX. Yung susi ng NMAX, guys, keyless na siya. Ano ka na magsundot-sundot ba? Pindot-pindot ka na lang, tapos ikot-ikot, Gora bells na. Dilig tayo dito mamaya, guys, oh. Pero ibukod ko na sa vlog na to, kasi yung content ko is
Yun nga, maligo lang sa bukal. Update lang ako konti ng mga damit, mga tanim ko. Tas, end ko na po yung aking vlog. Guys, nakabihis na ako guys. I-check ko lang yung sounds nung balon namin. Kung ano nang tunog or talagang zero na siya or what. Ako ba to guys? Kung plok or click, ganon. Hanggang natin guys. Parang hindi tumunog yung panghuli guys. Ito natin guys. Wala tunog guys. So ito yung sura ng tubig. Ganun. Ito. Dito natin ano. Diba wala ako naririnig? Isa pa. Hindi ka siya. Hindi ka siya guys. Ayan. Maingay kasi ng manok. Yun guys. Tumama sa gilid guys. Nabitin. Wait. Kapatigit na natin. Wala na talaga tubig guys. Ayun, plok na nga guys. Habi, may tubig pa siya guys. Pero nabibitin. So hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Hanggang sa muli, salamat.